baby Nitro, my baby Nitro. Ingatan ko ang pusod mo. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa isa pang Donta Vlog starring Pabibo at Pabibe. Yun no? At dun sa kusina, sa likod, si Pabebe. Pero malabo siya. Okay guys, sa vlog na to, we have some surprises. May nagpadala sa amin ng mga regalo para kay Nitro at isang regalo para sa aming dalawa ni Shanta. Alright, so we've been so blessed that a lot of people have been giving us stuff. We haven't even asked for it. People just send it. One big shout out to Jen Mijares sa vlog na to. She has sent us some awesome baby stuff. Alright guys, let's get started with our intro. Our animated Duanta intro, and then we'll see you in the vlog. You're beautiful, you shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Mukbang po tayo ngayon. Yes, Duanta fam, This magpapang is muna tayo. from Jen Mijares. Kumain po kami dati sa California Pizza Kitchen. Yes. Kaya siguro dun siya nagpabili. My gosh, my hairstyle, parati na lang ganito. Background lang sila dun. Ooh, that looks good, doesn't it, baby? Ooh, look at that. Look at that, baby. Can you see that? Huh? Okay, I've put Nitro down. Umiyak Pero na siya. mukhang iyak na siya. Alright, Duanta fam, so sa vlog na to, this is gonna be a quick mukbang. Okay, apo muna tayo. Dasal muna, bebe. Sino? Ako? Ikaw? Magdasal. Ikaw. Isang dasal later. Bilis-bilis mo. So Jen also gave us this. Kukunin ko, ha? Yes, he is. Ito! It's a rocker from Fisher & Price. Nako, this is so mahal. Pwede na kayong mag-rocker ng dalawa. Iyan yung sa'yo, tapos yan yung sa kanya. Oh? So, can I have half of it with hot sauce? Kasi ayaw mo ng hot sauce. You can have half of it with, yeah, of course. So, yung half ng pizza, lagyan natin ng hot sauce kasi yun yung kakainin ko. Ang arte mo naman, bebe. Ayaw niyong nakahiga siya. Sanay na siya sa Binuhos karga. na. Nako. Daming nagka-comment, huwag niyo siyang kargahin kasi masasanay yan sa karga. Ganun. Tama no? Isanay na siya sa karga. So we have to start sleep training the bebe. Di ba? Sabi ni Doc, pwede na. Sabi ni pediatrician niya, pwede naman Naawa sleep kasi training si ako. bebe. Gusto ko siyang i-sleep train pag 3 months pa siya kasi naawa ako. Ewan ko sa'yo. Okay. Kain tayo. Alright guys, habang kami kakain, or habang tayo kakain, kain din kayo dyan para sama-sama tayo sa mukbang. We're gonna discuss ilang anak ba ang gusto namin. Nung bata pa ako, gusto ko 10. Wow, ito na. Actually, ako, nung bata pa ako, ayokong mag-anak at ayokong mag-asawa. Ewan ko sa'yo. Ang lungkot ng buhay mo. Okay, so ngayon naman, ever since Shanta and I got married, I've always said, okay, I want 4 kids. 4 dapat. Ano yung crackers? Siyempre kasi kung marami kang kapatid, mas masaya ang childhood mo, no? Because you have people you can play with, you have playmates growing up. So sa family ko, 6 po kaming lahat. Ako yung panganay. So masaya kami nung bata kami kasi marami kaming playmate and we always used to play adventure, imaginary games together. So maarte na eh. What's wrong, bebe? Kami naman, dalawa lang kami ng kapatid ko. Tapos kamusta? Kamusta ang buhay na ganyan? Ang childhood na ganyan? Ano? Okay lang kasi marami namang kaibigan. Marami ba akong kaibigan? Joke! Cool. But would you have preferred to have more siblings? Like, gusto mo pa ng sister, ganon? Ano? Hindi ko alam kasi hindi ko naman na-feel na may void dati. Talaga? Nung bata ako, naisip ko gusto kong may kambal ako. May Like kambal. identical twin. E din magkambal muna tayo. Paano yun? Paano natin lutuin yung ano? Lutuin! Gusto mo ba ng kapatid? Nitro, ha? You want maraming kapatid? Anong gusto mo siya? So, sa akin, sa palagay ko, 4 mas okay. Para they have lots of playmates growing up, you know? Sa palagay ko, maganda yan. Basta ikaw ang mga anak. You popped out 1. How many more are you willing to pop out? Nakakatakot. Bakit? Ewan ko, kahit hindi ako nasaktan, parang... Saan ako pupunta? Nakakatakot. Kasi kahit hindi ako nasaktan, parang
yung process lang nung pagbubuntis, tapos nung pupunta ka ng hospital, tapos inject ka ng epidural, kung gusto mo ng epidural, tapos yung, basta yung process lang, parang nakakatakot siya isipin. Kaya sa ngayon, parang hindi ko pa naisipin kasi gusto ko din na parang sinetro lang. Oh, gusto mo si Nitro lang? So you don't have an idea of how many kids you want? May time nun na parang sabi ko, siguro 3 okay na yun. Pero, Yeah. At least, no? Minimum 3. Diba? It's like the more the merrier. No? Totoo yun. the more the merrier, ikaw nga mag-anak. Yung problema namin is Shanta is 35 years old. And she turns 36 this September. Diba? I'm a Virgo. Grabe. Yeah, so she's getting old na. Matanda na. Nag-expire na yung mga eggs niya. Sarap, no? Realistically, with Shanta's age, we can only really have 2 more, really. Because delikado pag 40 years old pataas, no? Hindi ko alam. Tapos manganak ka ng 40 years old pataas, it's it's delikado, no? Mas maraming chance, mas malaki ang chance na may problema si bebe if you're too old. Diba? Meron naman kaming kailangan na gano'n, pero hindi naman, okay naman yung baby niya, matalino nga eh. That's the only thing I'm worried about. So if we are going to have 4 kids, that means you need to have 1 every year. Alam mo, bawal yun. Anong bawal? Kasi dapat may space yung panganak mo. Meron kang space, 1 year space. Ano ko ba? 1 year ba? Dapat ata 2 years eh. Oh, Para hindi. sa health ng babae. Ganun ba? Yeah, well, so I think realistically, the most we can have is 3. But 3 is good. 3 is a good number. Although, mas preferred ko na 4. Apat. Wow, kahit nahirapan kang mag-alaga kay And then, kasi kapag manganak ka na ulit, nandun na tayo sa province kasama family mo, maraming pwedeng tumulong, no? Gusto mo ng brother or sister, ha? Ikaw ang kuya sa buong family. Ikaw na ang kuya. Baka malagyan sila ito. Oh. Yan ang gusto ko. Shanta, way klaro ba? Sabi tayo, way klaro mo na siya, eh? So, how many do you want? Let's decide right now how many we want. Come on. Ngayon yung sinasabi mo, ayoko pang magkaanak. Ulit. So you don't want to have any more kids? Nakakatakot. It was like this. Her birth was like this. I reckon we shoot for 3. What do you reckon, Shan? 3 ang goal natin. Kasi kawawa naman si Nitro, wala siyang kapatid. Meron mga akong classmates na walang kapatid, hindi naman sila kawawa. Yeah, but I mean, it's more fun if you have siblings, diba? It's more fun kung hindi ako yung mga And what do you guys think? How many more children should we have? I'm 29, but I turned 30 this year. Shanta is 35, turning 36 in September. So, yeah, there's a 6-year gap between us. Mas bata siya. Yeah. So I want 3 kids, Sean. Pwede ba? At least 3. Sige na. 2 na lang. Meron na tayong isa. 2 na lang. So what's the verdict, Shanta? 2 more? 2 more kids? Huwag mo akong tanungin ngayon. Alright guys, yan ang sagot namin. Shanta's not sure, but I want at least 3. Preferably 4, but I don't think that's possible with Shanta's age. So yeah, 3 is my goal. So we'll see if Shanta is ready to have another baby, maybe next year or the year after. Okay? Oh, baby. Alright, Nitro is very maarte, so we're gonna end this vlog today. But maraming salamat sa panonood, Twanta fam. So guys, meron po kaming website na ginawa na philtalk.net. So check that out. It's the social network of the Pilipinas. Ito po ang commercial na ginawa namin para sa PhilTalk. So sign up na kayo, gawa kayo ng account, add mo kami as friend dun. Alright, lagi kaming nandun sa PhilTalk. Alright guys, maraming salamat sa panonood and we will finish this pizza and see you sa sunod na video ng Duanta. Alright guys, bye for now! You, how wonderful you are. And I really wanna take you home to mama. Wanna spend forever